Aloha! Papakilala muna ako sa inyo. Ako si Shekinah. And sa video na to, nakalagay naman sa title natin, paano mag-livestream or how to livestream using camera. 5 easy steps, Tagalog version. Stay tuned! Sisimulan natin tong video na to by showing you ano yung mga bagay na kailangan natin para makapag-start tayo ng live streaming. So, una, camera. So, it's either video cam or DSLR. So, pero I prefer video cam kasi DSLR, based on experience ko, meron siyang high temperature notice which is nag-shutdown yung camera automatically para mag-low down yung temperature niya kasi kapag continuous working siya, umiinit siya. So, ayun, yun yung downside pag DSLR. Ewan ko sa DSLR nyo, you may try it, pero sa DSLR ko, yun yung naging kaso. Kaso talaga yun, no? So, ayun. After that is video capture device. For Mac users, I prefer Ultra Studio Mini Recorder. For Windows, I prefer Camlink. And kung wala kayong mahanap na Blackmagic or Camlink, siguro pwede kayong tumingin sa mga SM stores, sabihin nyo lang video capture device. Okay, alam na nila yon. Kapag wala sa mga SM stores, try nyo sa Mega Mall, baka meron, mga camera house, mga ganyan. Kung wala pa rin, try kayong maghanap sa sa Green Hills. Ayan, sa Green Hills, dumiretso kayo ng Green Hills, baka meron sila. O kaya sa Raon, baka meron. Di ko sure kasi nung naganap kami doon, nung naganap kami ng video capture device, pandemic, at halos walang bukas talaga. As in, walang bukas. Eto, nabili ko to sa Makati. Okay. Sa Glorieta, sa may Henry's camera. So, kung wala talaga kayong mahanap, punta na lang kayo ng Glorieta 2. Yun, Glorieta 2. Di ko alam. Basta yun sa may mga gadgets, sa may Amazon yun, sa may Octagon, yun, yung mga ka-layer nun. Tatanungin nyo na lang saan yung Henry's camera sa Glorieta. And doon ko siya nabili. And last stock na kasi to. So, kung pupunta kayo doon, siguro wala nang stock doon. Pero pwede kayong umorder. Kasi direct seller, may direct seller sila doon. Pag binili mo tong Ultra Studio Mini Recorder, it comes with a SD card, which is yun yung pinaka-installer niya. Insert mo yun sa laptop mo, tapos yan, pindutin mo lang yun, lalabas yung Blackmagic na file or folder, parang gano'n. Tapos, mag-pop up, install, ganyan-ganyan. Tapos, click next ka lang. So, kapag na-install mo na yun, proceed ka na sa ating step 1 to step 5. Next, third one is laptop, PC, or desktop. So, yun, kailangan natin yan. And then, the fourth one is stream up. Maraming kayong makikitang stream application sa Google, pero na-try ko na yung Phoenix, na-try ko na rin yung Streamlabs, and hindi naging maganda yung performance nila sa akin kasi nagkakaroon ako ng laggings. Isang stream application lang yun. Sobrang nag-work sa akin na todo-todo. Talagang masasabi ko na excellent service talaga. OBS. So, ayan. Yan yung gamit ko. Ayan. Okay. Proceed na tayo sa ating step by step. Step number 1, i-connect natin yung camera sa video capture device natin using a mini HDMI cord. So, kapag bumili kayo ng camera, yung iba kasama na yung HDMI cord. Pero yung iba, hindi pa. So, kailangan mo pang bumili. Okay? Kung yung camera mo, merong dalawang HDMI cord in and out. HDMI port in and out. Katulad yung sa akin, dalawa yung HDMI port ko dyan. Isang in at isang out. Doon tayo sa out. Connect natin ito sa kabila. Step number 2, i-connect naman natin yung video capture device sa laptop natin. Gagamit ako ng Thunderbolt. Kung ang video capture device niyo ay Camlink, USB kasi yung dulo nun, so automatic, saksak mo na siya sa laptop mo. Pero ako, dito sa Blackmagic Ultra Studio Mini Recorder, kailangan pa natin ng Thunderbolt cord. So, nabibili tong Thunderbolt cord. Kapag bumili ka nito, hindi kasama to So, mabibili natin to sa Apple stores, sa Mac stores. Ayan.
i-connect ko na siya at malalaman yung umaandar na siya kapag umilaw na siya dito. Yan, kita niyo yung ilaw. Yan. Step number 3, open your stream app. Marami kayong makikita na stream application sa Google, pero isa lang yung nag-work sa akin na sobrang nagustuhan ko kasi sobrang excellent. Excellent na talaga yung service niya sa akin, which is yung OBS. Una kasi free to use siya, tsaka sobrang dali niyang gamitin. So yun. Yun yung dalawang reason ko bakit gusto ko yung OBS. Ito yung logo ng OBS. Kailangan mo pa itong i-install sa laptop mo. So, kung wala ka pang OBS, punta ka ng Google mo or Safari sa akin. Yan. Tapos, search mo lang obsproject.com. Ilalagay ko sa description box yung link na to para easy access kayo. Kung Windows ka, download mo yan. Kung Mac ka, ito. Kung Linux, di ko alam kung anong pronunciation yan. Basta yun. Click mo lang yan and automatically, next ka lang dyan. May steps na bibigay sa'yo. Tapos installed. So, for example, na-installed na natin. Ayan, katulad na sa akin, na-installed ko na. Ito yung logo niya. Okay, click mo lang yan. Ayan, pagbukas mo, tsanananan. Okay. After that, so, kaya may nakikita kayo na display capture dito kasi kailangan ko mag-screen recording. So, display capture, ibig sabihin, parang display, screen capture, parang ganon. Okay? Pagbukas mo ng stream app mo, punta ka dito sa plus sign, which is may nakalagay add. Click mo yan. Tapos, automatic, makikita mo na dito yung Blackmagic Device. Kung ang gamit mo ay Camlink or ibang brand, so makikita mo siya dito sa video capture device. Click mo yan. Tapos, okay. Tapos, punta ka dito sa device at hanapin mo ano yung device, pangalan ng device mo. Video capture device mo, kung Camlink ba yan or ibang brand. Okay, makikita mo siya dyan. So, for us, Blackmagic tayo. Ayan. Kita niya na. And then, press OK. Ayan. Ayan. So, kita niya na yung ating camera. Step number 4, share your Facebook. Ito yung aking Facebook. Kunwari live tayo sa Facebook, you can do the same thing sa YouTube. May live button sa YouTube. So, click mo rin yun sa YouTube. Pero ito, kasi mas matagal kapag ka magta-try din tayo sa YouTube eh. Pero same process lang naman yan. Sa ngayon, Facebook lang muna. Para mabilis at mas accessible kasi mas marami nagla-livestream sa Facebook kaysa sa YouTube. Okay, ngayon nasa Facebook na tayo. Punta ka ng stream key. I-copy mo tong stream key na to kasi kailangan natin yung mamaya. Okay, so, na-prepare na natin yung Facebook natin. Ready to live na tayo. Step number 5. Ito na yung pinaka-last step natin. Connect your Facebook and stream app. So, paano? Punta ka sa settings. Stream. Ayan, kita mo na yung stream key. Diyan mo ngayon i-paste. Ayan. Pwede ka mamili dyan kung sa Twitch ka magla-live, kung sa YouTube ka magla-live, kung sa Facebook. May Restream.io, may Twitter. Ayan, show all. Di ko pa alam kung ano. Ang dami-dami pala. Ayan. So, marami kang options dyan kung saan ka magla-live. And hindi ko pa naman natatry yung mga yan. Dito lang ako usually sa Facebook Live. Ayan. Diyan lang ako sa Facebook Live. Ayan. Tapos, apply. And then, okay. So, na-connect mo na yung dalawa. Ngayon, ready ka na mag-stream. Paano? Click mo lang yung start streaming na to. Tapos, punta ka sa YouTube, ay sa Facebook. Mag-title ka, kung may title ka. Kung may description ka pa. And then, press mo lang, go live. And automatic, naka-live ka na sa Facebook. So, ganun lang. Sobrang dali. And 5 easy steps. How to live stream using your camera.
tip ko sa inyo para tuloy-tuloy yung live streaming ninyo and wala kayong maging internet interruption kasi ang internet, diba, lalo na kapag may nag-YouTube, may nagdodota, may naglalaro, bumabagal ang wifi, ang internet connection ng mga nakakonect. So, tip ko sa inyo, gumamit kayo ng LAN cable. Ayan, para naka-direct kayo sa internet ninyo. Para wala kayong magiging problema kung may nagdodota man, kung may nag-YouTube man, hindi kayo mai-interrupt kung nagla-live streaming kayo. Sobrang dali lang. At kung nagustuhan mo tong video na to, sana bigyan mo ako ng thumbs up kasi para malaman ko na may mga tao akong natutulungan. Ayan, maraming salamat sa panonood. Basta kami naman ako ng isang malaking thumbs up. Kung ako sa'yo, sana makinig. 5 minutes later. Mag-comment lang kung may mga katanungan kayo na alam ko. Kung hindi ko alam, I will be honest with you. Comment ko sa inyo kung i-research ko pa yan. Kung hindi ko alam talaga ang sagot, sasabihin ko sa inyo directly. Pero kung alam ko naman ang sagot, I will be honest with you para sabihin at i-share sa inyo kung ano yung knowledge at kung ano yung mga natututunan ko. At comment din kayo kung may suggestion kayo na gusto nyo pang gawin ko, like how to connect. Actually, bala ko itong gawin eh. How to connect a mixer to your recording studio. Parang ganon. So, yan. Iniisip ko rin, binabala ko rin gawin yun. Pero kung gusto niyo ng ganong video din, comment kayo para ma-encourage ako na may mga taong gusto rin malaman yung mga bagay na ganon. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko para ma-update kayo sa mga bagong videos na darating. At kung isa kang YouTuber at small YouTuber ka pa lang din katulad ko, comment ka lang sa baba at susuportahan ko rin yung channel mo. Yun lang para sa video na to. Ako ulit si Shekinah at your service.